Samantala, Idol, muling iminungkahi po ang pagtatayo ng Mother and Child Hospital sa Dagupan City na makakatulong po sa mga ina at mga bata sa lungsod. Ayon po kay re-elected Mayor Belen Fernandez, nagkaroon po ng filing ng resolution kung saan gagawin itong urgent upang maumpisahan na ang pagtatayo ng naturang health facility. Matatandaan na naging malaking issue ang pagtatayo ng Mother and Child Hospital sa mga nakalipas na buwan, bunsod ng magkaibang pananaw sa pagitan ng dalawang kampo sa sangguniang panlunsod ukol sa naturang proyekto. Gayunpaman, tiniyak po ng lokal na pamahalaan ng Dagupan ang pagsasakatuparan nito na mabibigyan ng benepisyo ang mga nanay at bata, lalong-lalo na ang mga indigent families. IFM News. IFM News. IFM News.